kapatiran, baguhan man po tatihan sa ating mga live webcast viewers. Magandang umaga rin po sa ating lahat. Tunay po na nagpapasalamat po yung abang lingkod sa kahabagan po niya na isa yung abang lingkod sa makapagpasalamat sa Kanya sa pamamagitan ng patutuo sa madaling araw na to. Tunay po na unahin ko pong pasalamatan po yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yung abang lingkod po, dati-rati po na meron po akong karamdaman pong allergy po na buong katawan ko po ay pinahirapan po ng karamdaman pong yan, mga minamahal na magmula ulo hanggang paa. Nariyan po na kapag makakain po ako ng malalansang pagkain, nandyan po na marami pong lumalabas na rashes sa aking buong katawan. Ngunit sa aking mga kamay at sa aking mga paang, ang rashes po na lumalabas ay malalaki po kasing laki po ng butil ng mais. Nariyan po na bilang isang bata, mga minamahal, tunay po na naawa po sa akin yung mga loved ones ko po at nariyan po na dila po ko sa doktor, binigyan po ko ng gamot, pamahid, ngunit wala pong nagawa yung mga gamot po na yan. At dinala rin po ako sa albularyo, ngunit wala din pong nagawa yung albularyo sa aking karamdaman. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil naabot po yung abang lingkod ng panalangin po ng ating beloved parents in the Lord at napadako po ako sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na The Jesus Miracle Crusade International Ministry. At noong yung abang lingkod po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung mga karamdaman ko pong yan ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kahabagan po niya sa yung abang lingkod dahil po may one time po na nung nag-aaral po ako dyan sa may dako po ng Rizal na rin po na naka-encounter po ko ng kamutik po na disgrasya, mga minamahal, dahil pauwi na po ako galing school. Yung jeep po na aking sinakyan, hindi ko po alam na yung driver po pala, sobrang bilis po niya magpatakbo ng jeep. Na rin po na sa sobrang bilis po niya, mga minamahal, yung mga ibang pumapara na pasahero, hindi na po niya na isasakay sa sobrang bilis po niya. At na rin po na nung doon na po kami sa may part po na double highway at pababa, mga minamahal, na rin po na pabulusok po kami, imbis na bumagal kami dahil nga po pababa. Usually po nagme-minor po yung mga jeep na pag doon na kami dumaraan. Na rin po na pabulusok na po kami that time, mga minamahal. Tingnan ko po yung paanong driver, bakit kami bumubulusok, bakit hindi siya nagbe-brake. Na yan po na tinignan ko, inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po kami bumabagal or tumitigil. Humihinto. Na rin po na naisip ko na po na wala pong brake yung jeep na aming sinasakyan at that time po, mga minamahal, bilang tao po, kinabahan po yung abang lingkod, ngunit na rin po yung kahabagan natin pinakamamahal pa yung Jesus na pinaisip sa akin na yung mga pangaral na ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagapitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus name. That time po, mga minamahal, yung mga katagapong yun na yung sinasabit ng abang lingkod. Habang nakapikit na po ako, mga minamahal, pinagpasamalapinon ko na po yung mangyayari sa akin that time, mga minamahal. At nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi niya po ako binigo, mga minamahal. Nariyan po habang nakapikit po ako, unti-unti ko pong naramdaman na bumagal hanggang sa huminto na po yung jeep na aming sinasakyan na iniligtas na po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan, wala pong nasaktan sa amin kahit isa. Nagpapasalamat po ako sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging din po sa pagpapala niya sa aming pamilya dahil po ang aking beloved father dati-rati po, mga minamahal, ay talamak po na mga inom po ng alak. Every holiday po, wala pong lagpas yan. Nariyan po siya sa mga barkada niya, nakikipag-inuman po, mga minamahal, imbis na kami po yung kapiiling niya. Hindi po sa pagbababa sa aking beloved father, nais ko lamang po luwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ay kinhabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus na baguhin. Nariyan po na tinanggal po yung pag-iinom po na ng alak at nariyan po na binigyan po kami ng masaya at tahimik na pamilya. Kami nagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging po sa pang-araw-araw namin pangangailangan. Tunay nga po,
pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Araw-araw bago po ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kabila po ng masamang panahon, na rin po yung pag-iingat niya na patuloy ang kinakahabagan na makadalo sa banal na gawain. At na rin po na ipapasalamat niyo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan niya spiritual, na rin po na yung abang lingkod ay patuloy kinakahabagan na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit ang lahat po ng pupupuri, pagwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. God bless sa pinapalang patayan. Tipong beloved Sister Christian Bigaong. Amen. At mga minamahal, tayo po muna tumayo mga minamahal. Tayo po muna magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyo nalaman, ay huwag na ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na, kapatid at dagat. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid at dagat na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya,
Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Let us rejoice And be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has made. Amen. Praise the Lord. Purihin natin pinakamalapay ng mga minamahal at tayo po'y muli mo patuloy sa paghingi ng mga buhay at pinagpalapato kung handa na po ating pubulag Brother Roland Dumalanta. Amen. At na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanya at maghanda din pong beloved Sister Ashley de los Santos. Amen. And praise the Lord po, ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Distrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po yung bumabati ng isang magpagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuring papasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin. Dahil dati-rati pa lang po nung bata po ako pa yung may karamdamang asma. Sa tuwing naatake po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. Halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nang kami ay nakakilala sa gawayang ito sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Dahil nung 5 years old po ako, ay 2 beses po ako na-confine sa ospital. Dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Diyan na ako po yung ultrasound at nilaboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ay humingi ng abag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapaka-prayer po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved worker sa hospital upang ako ay lehans. Sa kabagan natin ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin natin minamahal kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeda, ako po'y pinagaling na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin dahil last year po, Wednesday po niya at may pasok po ako. At sa kalagitnaan po namin pasok sa umaga ay bigla na lang po sumakit ng sobra ang aking tiyan, kaya ang ginawa ko na lang po ay nagpasundo po ako sa aking mahal na ina. Andyan na sa pag-uwi po namin sa aming bahay ay bigla na lang po tumigil ang sakit ng aking tiyan. Kaya ang sabi ko na lang po sa aking mahal na ina ay ako na lang po ay dadalo dito sa banal na gawain ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na ako po ay dumalo at after po ng gawain, pag-uwi ko po sa aming bahay ay bigla na lang po ako inarang na aking pinsan na sinabi na lang po sa akin na yung mga palagi ko pong kaklase na kasama ko po sa pag-uwi ay habang sila po ay papauwi, sila po ay inarang ng mga lasinggero. Andyan na sila po ay pinagbubugbog. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nung time na nangyari po yan ay dito po ako sa banal gawain natin pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakaroon niya sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya dito na lang po ang lahat ng papuring pasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord, Amen. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan at tunay nga po mga minamahal na talagang sa kabataan talagang yung influensya ng sanlibutang mga gawa ay talagang napakalakas. Amen. Yung hila niyan mga minamahal sa buhay ng ating mga kabataan. Ngunit napakabuti ng Diyos. Tayo po mga minamahal ay minulat sa katotohanan at sa kanilang paglaki mga minamahal sa mga salitang ng Diyos sa kanilang napakinggan.
hindi po nila ito hinihiwalayan. Amen. Nananatili na talagang yan ay nakalagay o nakatanim sa bawat puso ng bawat isang mga minamahal. At yan ay unti-unting pinalalago sa pamamagitan ng pag-ayuno, pagdalo sa banal na gawain, pagpupuri sa Diyos, pagpananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Amen. At sa ating pagsagawa ng bagay na yan, mga minamahal, nagiging isang Kristiyanong matatag, isang tao mga minamahal, at nagiging dahilan kung bakit ating nakikita ang bawat pagpapalang ibinibigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay pong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Hasley de los Santos. Amen. At nag-iisa na lamang po ang naiiwan, ating beloved sister Abigail Villaros. Kung meron pa pong gustong humabol sapagkat napakahaba pa ng ating pong oras, ay lumapit lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information upang mailista po yung anyo pong pangalan at makapagbigay din kayo ng pagkasalamat sa pamamagitan ng mga pagayag ng mga buhay na patotoo. Lahat po muna na ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Narito ating mga kapatid, ating beloved sister Ashley. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord, amen. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating pong inaalala ang mga banal na turo at aral ng ating beloved pastor Wilder Estrada Almeda at sa ating pong beloved assistant pastor Lina Kumon Almeda, at ako rin po ay bumabati sa kanilang mga beloved children at maging sa inyong pong mga kapatiran at sa ating pong mga live webcast viewers ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aming buhay. Unang-una po sa lahat, mga minamahal, ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpunta sa ating banal na gawain, mga minamahal, dahil bagamat maulan po, mga minamahal, nandyan pa rin po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako rin po yung napupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling niya po sa aking karamdaman na pneumonia nung ako po'y bata pa lamang, mga minamahal. Dahil maalala ko lamang po, ito po ang sakit na nagpahirap sa akin, mga minamahal, dahil nung ako po ay 3 years old, nagkaroon po ako ng sakit na ito, mga minamahal, at tuwing ito po ay atake, mga minamahal, ako po ay sinusugod na po kaagad sa ospital at ako po ay nako-confine, at sila rin po, mga minamahal, ay nagre-reseta ng mga gamot na akin din po itong iniinom, ngunit ang pansamantalang kagalingan lamang po ang dulot nito, mga minamahal. Ngunit nung makakilala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unat panalangin ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilder Estrada Almeda, hindi ko po napansin na ako po'y gradually na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbibigay niya po ng wisdom, knowledge, and understanding sa akin pong pag-aaral, mga minamahal, dahil maalala ko lamang po last week, mga minamahal, kami po ay exam po, mga minamahal, at ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ginabayan niya po ako upang makasagot po sa aming exam, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil naipasa ko po ang mga yan, mga minamahal, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpo-provide niya po ng aming pangangailangan sa bawat araw, mga minamahal, na bagamat hindi man po namin ito hinihiling ay Kanya pa rin po itong ipinagkakaloob. At ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi man po karapat-dapat ay Kanya pong kinakahabagan upang magamit sa Kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Narito ating mga kapatid, ating beloved sister Abigail Villaros sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. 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 Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Panginoong Hesus po lamang.
At ako po'y nagpapabaw ng doble paggalang at pagbati po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po nating naalala ang mga banal na turo at aral na iniwan po sa ating beloved and honorable Pastor Willie Israel Almeda. Maging sa atin din pong beloved Assistant Pastor Linus Almeda. At ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo po, mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil maala ko lamang po mga minamahal. Bata pa lamang po ako mga minamahal, sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal. Na noon nagpahirap po sa akin noon mga minamahal dahil po yan sa kahiligan ko po sa matatamis maging sa mga malalamig na pagkain noon mga minamahal. Dati po mga minamahal ang talagang gamot po yung inaasahan ko noon mga minamahal, ngunit yan po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Talagang bumabalik po yan. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, na isa rin po ako sa makapaglingkod sa ating pinakamamahal ping Jesus at magpabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal ping Jesus. Yung karamdamang yan ay unti-unting pinagaling na ating pinakamamahal ping Jesus, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil maalala ko lamang po ang kabutihan na ginawa niya po sa aming beloved na kapatid na noon mga minamahal, nasagasaan po yan ng tricycle. That day mga minamahal, Saturday, after po ng banal na gawain po natin, andyan na nabalitaan po namin nasagasaan nga po yan. Nung nasa ospital po sila mga minamahal, andyan na sabi ng doktor mga minamahal, talagang napuruhan yung kanyang ulo mga minamahal na nag-cause po sa kanya, excuse me po sa kumakain. Talagang magsuka po ng napakaraming dugo mga minamahal. Andiyan na, nung mga time na yon talaga nanghina po yung kanyang physical na pangatawan at wala na po siyang ganang kumain mga minamahal. Kaya kami po ay nagpaabot ng prayer request po dito sa ating pastoral house at kami po na aking mga kapatid ay nag-alay po ng pag-aayun at patuloy na nagsumamo sa ating pinakamamahal ping Jesus at sa kahabagan nating pinakamamahal ping Jesus. After 1 week, napatuloy na pananalangin sa ating pinakamamahal ping Jesus. Andyan po na unti-unting pinagaling po natin pinakamamahal ping Jesus sa aming beloved na kapatid. At after 1 week lamang po mga minamahal, nakalabas na rin po siya ng ospital mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal ping Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa amin pong beloved mother na sa kanya pong pag-work abroad, sa patuloy na comfort na pinagkakalob niya po. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakalob niya po sa aming magkakapatid, sa aming pag-aaral, at sa kanyang kahabagan na patuloy na magamit sa kanyang banalubasan bilang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan na pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal, talagang sabi nga, maasahan ng Diyos sa lahat ng ating pumakabagambagan. Amen. At may karamdaman tayo mga minamahal o kaya may problema, ay tumawag tayo sa ating mahal na Panginoon. Sabi nga natin, napakahalaga ng pag-aayuno. Yung kanya pong mahal na kapatid na talagang siya po yung nadisgrasya at nung siya po mga minamahal ay talagang nakikita nilang deteriorating yung kanyang health, mga minamahal. Anong ginawa nila mga minamahal? Nagbayuno sila at sa kanilang pag-aayuno mga minamahal, unti-unting nagkaroon ng kalakasan ng kanyang mga kapatid at pinagpalang lubos hanggang ngayon mga pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. There's power in prayer. Amen. May kapangyarihan sa ating pong pananalangin mga minamahal. At tunay nga po mga kapag magpatuloy tayo, siyempre tayo rin po ang pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo po natin dumalayin mga minamahal para po sa ating pong breaking at tayo natin dumalayin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan, pagkamamahal, praise. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa oras at buhay. Mumuna sa iyo, mahal na Panginoon. At sa iyong pong pag-take namin pong breaking, nawa mahal na Panginoon ay magkagising ito sa iyong pong may natong na diwa at matuloy kami namin mapakinggan lahat ng pagpapala mo sa aming pong buhay, mahal na Panginoon. At bawat kamay na ginamit mo, ibalik mo makalibong beses, mahal na Panginoon. At lahat kami, mahal na Panginoon, patuloy mong gamitin upang ito, mahal na Panginoon, may
magamit sa ating pong pagsagawa ng banal na gawain. Pagpalain kami lahat, ito ang aming pasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry anytime. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo po'y tuloy-tuloy na po mga minamahal. Ating pong pinaganda ating mga kapatid. Ating beloved Sister Jelly Ferrer. Amen. At ating din pinaganda ang mga sumusunod. Ating beloved Sister Heidi Aquino. Ating beloved Brother Norman Entrada. Beloved Sister Joy Solomon.
beloved Sister Mirasol De Vera at ang ating pong beloved Sister Alma Milo. Sila po mga minamahal ang ating pong pinaganda para sa kanilang ipayag ng mapasalamat sa ating mahal na Panginoon. At narito na po, at pakinggan po natin kung paano pinagpala ating beloved Sister Jelly Ferrer. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor, Wildre Estrada Almeda, at lagi rin po nating inaalala ang mga turot aral ng ating pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating pong mga beloved workers, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran, sa ating pong mga beloved elders, at nais ko pong bumati ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagkakataon pong pinagkalo po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanya pong mga kamanghamanghang gawa. Tunay nga po mga minamahal na isang napakagandang pagpapala nga po mga minamahal ang tumayo po sa inyo pong harapan upang magpasalamat po para po sa mga biyayang pinagkalo po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa amin pong buhay. Tunay nga po na masariwa ko nga po ang amin pong mga patotoo po mga minamahal. Tunay nga po na ang inyo pong abang likod po mga minamahal. Tunay nga po na nakaranas po ng isang aksidente nga po mga minamahal nung ako po'y bata po mga minamahal, nung ako po'y high school student. Alam niyo po mga minamahal, ako po'y nakasakay sa isa pong tricycle po mga minamahal at bigla-bigla pong meron pong isang baka po mga minamahal na bigla pong tumawid at bigla po yung nasalpok po ng akin pong tricycle na sinasakyan kasama po ang akin pong mahal na kapatid. Tunay nga po na ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ni galos, ni sugat, ni pasawala. Kaya tunay na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy pong pagbibigay po ng biyaya po sa amin. Tunay nga po mga minamahal na kahit nga po yung mga pagpapala po mga minamahal na hindi na rin po namin mga nakakaligtaan na po namin na ipagpanalangin po mga minamahal. Tunay nga po na pinagkakaloob pa rin po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya tunay pong pinagpapasalamat ko po yan at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagkasilang nga po ng akin rin pong pamangkin po mga minamahal. Tunay nga po na isang napakalaking pagpapala po sa amin mga minamahal na yan po ngayon ay tunay nga po na malusog na po mga minamahal. Kaya tunay pong pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po na sa akin nga pong 30 taon po ng buhay po mga minamahal. Tunay nga po na kahit po minsan po mga minamahal, hindi ko po naranasan na ako po'y pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, naririyan nga po na sa tuwing akin nga pong inaalala ang lahat-lahat ng mga pagpapala at kabutihan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay nga po na hindi po talaga maiwasan na ako po talaga ay mapaiyak po mga minamahal sa kagalakan dahil sa grabing pagpapala at grabing pagmamahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Naririyan nga po na meron nga po mga minamahal na minsan nga po ay ang inyo pong abang lingkod ay nagkukulang po mga minamahal, ngunit naririyan po ang pagtutuwid ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po mga minamahal na maging po ang mga dagok po sa buhay po mga minamahal, tunay nga po na, pinapakita po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na meron po yung meron po yung end po mga minamahal. Kaya tunay na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po na pinagpapasalamat ko rin po ang katahimikan po ng buhay po mga minamahal. Naririyan nga po na maging ang ating pong hangin na nilalanghap. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po yan lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po na pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagpapala po mga minamahal na ngayon po ang kami po ng aking pong buong sambahayan ay tunay nga po na kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na magamit po sa kanya pong banal na ubasan. Kaya tunay ko po yung ipinagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po ako magtapos po mga minamahal, nais po naming alayan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, amen. Minsan pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen.
See now, I'm a new creation in Christ. The old has gone, there's new life. I live by faith, not by sight. There is a new name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's mine. Yes, it's mine. Sin had left me blind, but Jesus opened my eyes. Now I see the light. I'm so glad He changed me. Now I'm walking free. I've got the victory. See, it's all over me. I'm so glad He changed me. See, I'm now a new creation in Christ. The old has gone. The old has gone. There's new life. I live by faith, not by sight. There is a new name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. I've met the author of my story, and it's mine. Yes, it's mine. There is a new name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. And I've met the author of my story, and it's mine. Yes, it's mine. Said who I am, 'cause it tells me who I am who I am. The I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. There is a new name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. I met the author of my story, and it's mine. Yes, it's mine. There is a new name written down in glory, and it's mine. Yes, it's mine. I met the author of my story, and it's mine. Yes,
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. In the midst of deep sorrow, I see your light is breaking through. The dark of night will not overtake me. I am pressing into you. Lord, you fight my every battle, and I will not fear. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You amaze me, redeem me. You call me as your own. You're my strength, you're my defender. You're my refuge in the storm. Through these trials, you've always been faithful. You bring healing to my soul. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Oh, I am not alone. I am not alone. You will go before me. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before Praise the me. Lord, praise the Lord, praise the Lord. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me.
I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Praise the Lord. Hallelujah. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. Ang lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. God bless you mga kapatid sa pinagparang awitin na yan para sa ating mahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo at narito ang ating mga kapatid, ating beloved sister Heidi Aquino sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. So, pisundan ang ating beloved brother Norman Entrada. Pag may oras pa po. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang una't pagbati, pagluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ako din po ay nagpapaabot ng paggalang po sa ating beloved parents in the Lord na atin pong inaalala ang mga turo at aral na ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong Almeida family, sa lahat po ng beloved elders, workers na kapiling po natin sa mga oras na ito. At maging sa inyo man po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat araw na taglay ko ang kalakasan at kaisa-isang buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan din po ang pagpapasalamat ko sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat nariyan nga po mga minamahal. Dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa at kapag sobrang dami po yung lumabas, ako po ay nahihirapang huminga. During that time po mga minamahal, naranasan ko rin pong mag-take ng gamot po na reseta ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yung aking natatamo. Ngunit mula po nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kompletong kagalingan po ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan. Nariyan din po ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na paggabay po sa inyong abang lingkod sa aking pong pagtatrabaho. Nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking araw-araw na pagpasok, maging sa aking buong family. Ganon din po, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpo-provide po ng pang-araw-araw na pangangailangan namin, magmula po sa material, sa financial, sa physical, lalo higit sa lahat ang pagpapalang spiritual. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patuloy na atin na pong bigyan pagkakataon ating beloved brother Norman Entrada sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At kung may oras pa po, atin din pong pinaganda ating beloved sister Joy Solomon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po'y nagpapabot din po ng doble paggalang sa ating pong ginagalang minamahal na Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga hindi malimot ang aral turo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po ang aking pagbati sa
mga beloved children, at ganito po sa ating pong mga minamahal na mga gawa. Ganito po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, sa lahat po ng kapatiran, baguhan atihan, isang mapagpalang umaga na po. At tunay po, mga mahal na isang pagpapala po, mga mahal na muli mapasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw na ito, sa umagang ito. Tunay po, mga mahal na talagang napakaraming dapat ipagpasalamat, mga mahal. Tunay po, mga mahal na talagang sa taglay pong kalakasan, mga mahal, at maging sa amin pong pagbabiyahe, talagang pagmamaneho sa dako po ng Maynila, talagang tunay po may naman na talagang malaking bagay, mga namahal, yung may mga tuhod na nakaluhod, mga namahal. Tunay po mga naman talagang andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun po sa talagang karamdaman, sa kagalingan, tunay po may namahal na talagang isang pagpapala pala, mga namahal, na ako po'y nagkaroon ng karamdaman nung araw, mga namahal. Dahil kung hindi po ako nagkaroon ng karamdaman, talagang hindi po ako titigil sa pagbibisyo ng araw, mga namahal. Tunay po, mga namahal, na talagang nung ako'y nagkaroon ng karamdaman, talagang doon ko po lang na-realize, mga namahal, na talagang gusto ko nang tumigil sa pagbibisyo, mga namahal. Tunay pong minamahal na talagang nang dahil po doon sa mga karamdaman na yun, mga namahal, talagang tunay doon ko po nakilala na pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay pong minamahal na talagang nung ako po'y nag-decide, mga namahal, at ako po'y kinabangan at pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po'y tumanggap sa Kanya, at tunay pong minamahal sa aking pagpapatuloy sa paglilingkod sa Kanya, mga namahal, talagang nakamtan ko rin po yung kagalingan, mga namahal. Praise the Lord, amen. At tunay po, mga namahal, salamat sa ating pinakamamahal na po sa mga oras na ito. Talagang doon po isang pagpapala, yung patuloy pa rin po na talagang nakapaglilingkod sa Kanya sa Kanyang kahabagan lamang po, mga namahal. At ganoon din po, mga namahal, salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus, na talagang maging sa anuman ang aming mga talagang tinatangkilit, talagang ito po nangagaling po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maging talagang ngayon, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa aking beloved wife, mga namahal, na talagang akin na pong nakasama, mga namahal, for almost 20 years, mga namahal, na talagang ako po'y kanya pong talagang tuloy-tuligsa nung araw, mga mahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na po, Panginoon Jesus, dahil kasama ko na po siya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na po. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At siguro bigyan pa natin ng isa pang pagkakataon na ating beloved Sister Joy Solomon sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Direct to the point na lamang po, at atin na po pinagad ating beloved choir. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangalay na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doble paggalang po sa ating ginagalang mahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa ating turot aral ng ating ginagalang Assistant Pastoral Lina C. Almeda, sa ating mga beloved children. Mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Sa inyo din po, mga minamahal na kapatiran. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Maalala ko lamang po, mga minamahal, nung bata pa po yung aking beloved son. Alam niyo po, mga minamahal, siya po'y 6 na taong gulang po. Hindi pa po siya nakakapagsalita. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking beloved son na yan, inuusig po ng aming mga kapitbahay ang kanyang mga kalaro. Alam niyo po, mga minamahal, simula nung pinagamit ko sa banal na ubasan ang aking beloved son na yan, unti-unti na po siyang nakakapagsalita. At ngayon po, sobrang daldal na po, kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At lubos-lubusan ko pong pinapasalamatan sa mahal ng Panginoon. Sa darating po na Monday,
darating po ang aking kaarawan sa laman. Amen. Kaya lubos-lubusan ko pong pinapasalamatan yan sa pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya hanggat dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At yan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig na mga buhay na patotoo. At tayo na po mga minamahal ay maghanda para sa pag-awitin ng ating beloved choir. Habang sila naghanda, tayo muna tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Jesus is the way, the truth, and the light. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the light. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the light. His banner over me, His love. His banner over me, His love. He lifts me up to the heavenly places, banner over me, His love. He lifts me up to the heavenly places, banner over me, His love. He lifts me up to the heavenly places, banner over me, His love. His banner over me, His love. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Take my hand, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Fill my life. Take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Fill my life. Take my hand. Come walk with me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan na ating mga minamang awit sa kanyang papuring iyari sa ating mga Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
moment to be stoned. Now Moses' law says you must die for the sin that you have done. The master didn't speak a word, it just rolled upon the ground. And when they heard the news, there was a he was the talk of the town. For a moment to be stoned. Now Moses' law said you must die for the sin that you have done. The master didn't speak a word, it just rolled upon the ground. And when they heard the news, there was a big accused. He was the talk of the town.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Glory to God. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabuti mo, Diyos. Hallelujah. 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 We worship the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Hindi mabilang kanyang kabutihan. Kung ating bibilangin ang sabi ng Biblia, mga minamahal, higit sa sapat na mabibilang, mga minamahal. Ang tanging natin magagawa, purihin at alayan siya ng mga awitin na nangagaling sa ating mga puso. Ang worship song na nanggagaling upang may paabot natin ang ating pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Hindi nagsawa sa pagpapala, hindi nagsawa sa pagpapatawad, hindi nagsawa sa pagmamahal, hindi nagsawa sa pag-intindi. Bagamat tayo nagkukulang, patuloy na umiibig sa iyo at sa akin. Para sa huling awitin, mga minamahal, tayo natin dumalangin sa Diyos. Huwag niyong hayaan matapos ang ating panagawa, hindi man lang madama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yan ang selyo ng ating kaligtasan. A man without the Spirit of God is not of peace, sabi ng Biblia. Tayo natin dumalangin, dakilang Diyos ang banal siyang pangalan, aming pinagkamawa ng Panginoong Isus. Trastas mo ang laman ng puso at isipan ng iyong mga anak sa oras na ito. Wala kaming nais kundi ikaw ay ang aming pasalamatan. Itaas, dakilain ang iyong dakilang pangalan.
Sa bawat nakikita mong pagkukulang ng bawat isa, humihingi kami ng kapatawaran. Sa panalangin ng aming ginagamit naman ng Evangelista Will Estrada Almeida, mabagka sa iyong mga anak. Have mercy on us, O God. Lubim man na Panginoon ang may papuring aming awit ito. Makarating sa entry bed, makapagbigay lugo sa iyong mga kalooban. Pagpalain mo kami lahat, man na Panginoon. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Yesus. At lahat ng demonyong hadlang aming sinasaway sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Lead me by the hands and let me face the rising sun. Comfort me through all the pains that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord. Lead me all my life. Walk by me. Walk by me across the lonely road of every day. Take my arms and let your hands show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life, you are my life. You're the love upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. And let me leave alone. Let me stay by your guiding light. Oh, you're my life. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go along my way, help me take the right direction. Take you, Lord. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, hallelujah. All my life, you are my life. Your love upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life.
saved by your guiding love. Hold to my love, hold to my day. Lead me, Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Kung ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na bumuhos dun sa Kalbaryo. Oo, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig mo ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. It's not enough for me to say. Gratitude in my heart as to express. I know that I must give my only one life to offer you, To love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Minsan na pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? The word worthy to be praised, O God. Maraming marapat lamang purihin, pasalamatan ng ating Diyos na buhay. At yan ang tanging kayamanan ng mga anak ng Diyos, that every time, though wala tayong nasabing milyon sa ating pong mga kanya-kanya mga bank account o sa ating pong mga bulsa. Amen? But if we feel the presence of God, kapag naramdaman natin ang banal na presensya ng Diyos, higit pa tayo sa 1 milyonaryo, mga minamahal. Amen? Cancer nga gumagaling eh. Amen? Karamdaman gumagaling. Ang masamang pag-ugali, binabago ng mahal na Panginoon. Yan ang tunay na kayamanan, mga minamahal, na hindi mababayaran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Muli isang magandang umaga, aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinangunan po natin pong iginagalang minamahal na evangelista, ating beloved evangelist Wilde Estrada Almeida. At sa ating po nga mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, mag-antabay lamang po kayo at patapusin yung banal na gawain at tiyak kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. And we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we cherish and remember the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wilde Estrada Almeida at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Minsanan pang palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Dapat gising na gising tayo ngayon, mga minamahal. Amen. Kapagkat kung sa oras na ginantok pa rin tayo, ay talagang mamimiss natin yung opportunity na ating pong mabuksan ang pagpapala o bintana ng pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito sa 2 Korinto, Kabanatay
8 talatay 1 hanggang 5 sa pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Sabi diyan, bukod dito mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia. Kung paanong sa maraming pagsubok at kapigatian ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karughaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatutuo ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsibigay o nagsiabuloy sila sa sariling kalooban na lubhang ipinamamanik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pagkikisama sa pangasiwa ng mga bigay o abuloy ng mga banal. At ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sa ating po, in the early years of Christianity, mga minamahal, may mga Kristiyanong mga kapatiran tayo sa may Macedonia, mga minamahal, na talagang masasabing hindi naman kayamanan, mayaman ang kanilang nasa altas sa syudad ang kanilang uri ng pamumuhay. Sabi niyan mga minamahal, ang kanilang karukhaan at grabe, ibig sabihin na mahirap ang buhay. Pero sabi diyan, nakakaranas din sila ng kapigatian. May kalungkutan din sa kanilang buhay. Amen? So hindi mo po pwedeng kapag ikaw ay malungkot o hindi magandang na pakiramdam mo at even hindi maganda ang sinasabing wala kang kotse, mahabang malalaking bahay, ay yan ay makapigil sa iyo upang magtapat sa pagbibigay na ikasampung bahagi at mga handog. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, itong mga kapatid natin na ito ay bago pa nila ito gawin ang mga bagay na ito, bago pa sila umalis, sila'y nagbigay ayon sa kanilang kaya at nagpapatuto ako ng higit pa sa kanilang kaya. Nagsibigay silang sa sariling kalooban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi pala sapilitan, mga minamahal, ang pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. Amen? Ito po'y, alam mo from the very start, sapagkat ipinangaral na yan ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, ang ating po mga minamahal na mga preachers, beloved ordained preachers, sa ating mga minamahal na pumupunta sa iba't ibang mga probinsya, syudad, at mga bayan, mga minamahal, na kung saan meron tayong mga banal na gawain, ipinangaral nila sa atin mga minamahal ang patungkol sa pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog. At ito mga minamahal, nung natutunan natin ito at tayo'y nagbigay, nakita nyo ang reflection o reaction sa ating po mga buhay, mga minamahal. Yung dating may karamdaman, pinagaling ng Diyos. Amen? Yung dating may mga problema, inayos ang buhay. Yung dating mga minamahal na talagang grabing karukhaan, talagang pinasagana ng ating mahal na Panginoon. Noon nga, sinasabi natin, ni bisikleta hindi tayo makabili. Pero ngayon, mga kotse, mga tricycle, binibigay ng mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, totoo ang salita ng Diyos, na kapag ikaw ay nagtapat, tayong lahat, mga minamahal, ay pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At para sa mga kapatiran natin na sa mga oras na ito, patuloy na nagdududa pagdating sa pagkakaloob ng ikasampung bahagi at mga handog, pakatandaan niyo yung unang talata, mga minamahal, na sinabi diyan, bukod dito, mga kapatid, ipinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia. Ito palang pagtatapat ay ito'y biyaya ng Diyos. Amen. Ito'y blessing ng mahal na Panginoon. So ang gagawin mo kapag ngayon ay nagdududa ka pa, ang gawin mo lang, magpakainit ka sa mahal na Panginoon. Sabihin mo, mahal na Panginoon, huwag mo kong pabayaan. Mahal na Panginoon, sidlan mo ang aking puso ng
bagong pagmamahal sa iyo. Ibig sabihin mga minamahal, paiba yung pagtitiwala sa iyo. Kapag ginanon po natin mga minamahal, nagbibigay ng biyaya ang ating mahal na Panginoon. Ito'y pagbibigay, ang pagbibigay na ito ay hindi sa sarili nating kalooban, sapagkat kung sa ating sarili lamang yan mga minamahal, ay marami tayo maiisip na pagkakagastusan yan. Amen? Amen? Yung kasapubagit handog, maraming lilitaw. Kapag hawak mo yan mga minamahal, maglalabas na yung mga kailangan at gusto mong gawin. Mga minamahal, bibilhin mo lahat yun. Hanggang sa magalaw mo yung kasampung-bahagit handog. Pero sabi ng Biblia mga minamahal, kapag hawak mo yan mga minamahal, ibigay mo. Sapagkat yan ay kalooban ng ating mahal na Panginoon. Hindi sapilitan. It is a voluntary and with love mga minamahal na pagkakaloob. Kapag ginagawa mo daw yan mga minamahal, talagang grabe po ang pagpapala na ibinibigay ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng awit mga minamahal, Kabanata 37, ang talata 25 hanggang 26. Sabi niya rin David, ako'y naging bata at ngayon matanda. Gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan. Ni ang kanyang lahi man ay nagpalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahahabag at nagpapahiram. At ang kanyang lahi ay pinagpapala. Lahat pong pinagpala ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ibig sabihin mga minamahal, kapag ikaw ay matapat na Kristiyano, ay talagang sabi niyan, kung naghirap ka o hindi yan sagad-sagaran, sapagkat God is providing all our need. Amen. Hindi ka matatakot na ikaw ay magpalimos sa kalsada at mag-beg ng tinapay. Humingi o magpalimos ng tinapay, mga minamahal. Bakit? Sabi ng Biblia, ako'y naging bata, ngayon matanda. I never saw a good man, yung tao, mga minamahal na nagtatapat sa Diyos, na pinabayaan at namalimos. Ito pa maganda niyan mga minamahal, na kapag tayo ginawa natin, tayong at our generation, mga minamahal, kapag ating ginawa yan mga minamahal, ang sabi niyan, ang kanyang lahi ay pinagpapala. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung mga anak natin mga minamahal, pagpapalain yan ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat pangako yan ng Diyos, that through yung ating faithfulness, yung ating pagtatapat sa ating mahal na Panginoon, katapatan, ay doon po natin makakamtan ng mga bagay na ito. Amen? Ano ba yung ating pinag-uusapan natin ay pagkakaloob para sa kapakanan ng ating pumaminamahal na mga beloved viewers, mga baguhan? Sabi ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ako. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo'y nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo kong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ganun pala kahalaga yung kasampung bahagi at handog na yan. Hindi po pwede mga minamahal na yan ang kinin natin sapagkat yan ay sa Diyos. Kaya kapag, ano ba yung kasampung bahagi at handog? Ay kasampung bahagi, ito yung tithes. 10% of all the blessings that we receive from our God. Kaya nga sinabing Ecclesiastes Kabanata 5, talata 19, lahat ng pagpapala meron tayo, lahat ng kayamanan meron ang tao, mga minamahal, yan ay galing sa Diyos. Kunin lang niya ang ng tao, ang kanyang bahagi. Hindi niya sinabi doon sa Ecclesiastes 5:19, basahin niya mga minamahal. Hindi niya sinabing kunin mo lahat, kundi kunin mo lang ang iyong bahagi. Sapagkat may bahagi ang Diyos sa bawat pagpapala na natatanggap natin. Ito yung kasampung bahagi at handog. Yung tithes, mga minamahal, 10%, talagang ibukod mo na kagad yan. Pero may tinatawag na ikasampung bahagi at handog. Tinanong ng mga Kristiyano, Malapastor, magkano naman ang bibigay namin sa aming handog?
kung yung tithes ay 10%, magkano sa handog? Sabi naman ng pastor, tapatan mo ang iyong 10%. Pinakamababa yan. Pero kapag ikaw ay umibig na masyado sa mahal na Panginoon, pwede mong taasan yan. So ang pinakamababa na nasa standard, mga minamahal, yung 20% giving. 10% sa ating 10 bahagi, another 10% sa ating handog. Pinakamababa, pero pasok sa standard ng ating mahal na Panginoon. Amen? So, for example, mga minamahal, 1,000 na tanggap natin, sweldo, yan mga minamahal ay binigay sa atin. Automatic, dalhin mo, sabi ng Macedonia, ipinid mo kagad ang para sa mahal na Panginoon. So, yung 10% na tithes, another 10% na handog mga minamahal, so 200 lahat yun. Multiply nyo, 1,000 times 0.2. That is 200. Amen? Naglalakad ka, nakapulot ka ng 100. O, times 0.2 uli yun. That is 20 pesos. So, meron ka ng 200 plus 20, so 220 na nasa iyo ngayon. Amen? Na ipinipilit mo. Dadalhin mo yan sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon pagdating ng Miyerkules. The next banal na gawain. Amen? Kung natanggap mo yan ng Huwebes, for example, mga minamahal, dadalhin mo yan ng Biyernes. Amen? Kung natanggap mo yan ng Sabado, mga minamahal, napulot mo yan o binigay yan sa iyo, sweldo yan, mga minamahal, dadalhin mo yan sa araw ng Linggo. Ang sabi ng Biblia kasi, mga minamahal, dito sa talatang 10, mga minamahal, dalhin nyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ito pa, aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang mga bunga sa iyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang iyong puno ng ubas sa para. Sabi ng Panginoon ng buo. Tatawagin kayo ng lahat ng bansa na mapalad. Ha? Sabi niya mga minamahal. At sabi niya, kapag tayo po mga minamahal ay magbibigay ng 10 bahagi at handog, tayo sasabihan o may tuturing na mapalad na nilalang ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Brother, sinabi mo 20% lang yan. Bakit meron kaming naririnig na ang ginagawa nila ay dinadagdagan nila yung 20%? Sapagkat ang sinasabi natin mga minamahal, di ba? Your love is sweeter than the day before. Amen? Dapat ang pagmamahal mo, dapat kahapon ay mas higit pa ngayon. Kaya ang ginagawa ng ilan, hindi dahil sa gusto nilang magkamal ng maraming pagpapala. Amen? But ang gusto lang nila, ipakita sa Diyos ang kanilang pagpapasalamat at taus-pusong pagmamahal. So hindi sila nakukontento doon sa handog na gagawin ng 10% lang. 10% ang tithes, 10% ang handog. Ayaw nila yun. Gusto kong taasan ito unti-unti. Kaya ginagawa nila, gusto kong gawin ang aking handog na 20%. So, 10 na tithes plus 20% na handog, yan, 30% giving ang tawag doon. Amen. If, for example, na-desisyonan mo ay dahil sa grabing pagmamahal mo sa malapayan, ay gawin kong 40% ang aking pagbibigay ng aking handog. So, 10% ang yung 10 bahagi, plus 40% ang iyong handog. So, 40 plus 10, 50% ang ibibigay mo sa mahal na Panginoon. Hindi nagbabago yung tithes. Ang nagbabago, lumalaki ay ang handog. Sapagkat ang pag sinabing handog, tawag yan love offering, pagpapakita yan ng iyong pagpapasalamat, pagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pagkatanda niyo mga minamahal, God loveth a cheerful giver. Iniibig ng Diyos ang masayang nagbibigay. Hindi nakasimangot
Lahat ng masaya, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Amen? Totoo yun. Bakit tayo kailangan maging masaya? Dahil it's an opportunity, another opportunity for us na ating maipakita sa ating Diyos gaano siya kamahal ng ating bawat isa sa atin. Amen? At ngayon mga minamahal, atin na pong hawakan yung ating pong may kasampung bahagi at ating pong mahandog. Ito'y panalangin po ng ating pong mga kapatid, ating beloved brother, beloved elder June Dumundon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayong lahat tumayo mga minamahal. At dapat gising na tayo mga minamahal bilang paggalang salita ng Diyos. It's 5:01. Amen. Tayong lahat tumayo bilang paggalang salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal mangarang ating beloved na elder, our brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Elder Joven Fair. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin upang tayo ay gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Hallelujah! Opo, dakilang Diyos, ang maraming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapaabot namin, Panginoon, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Hesus, na patuloy mo kaming sinasamahan, Panginoong Hesus, sa aming pananambahan, Panginoong Hesus, na sa lahat ng bahagi ng aming pananambahan na ito yung nilangisan at binasbasan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, upang kami, Panginoon, ay karapat-dapat makinig ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Kami dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, Panginoon. Humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, Panginoon, at sa aming pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoon. Sa ganang akin, wala akong magagawa, Panginoon. Ikaw ang maglagay ng mga salita, Panginoong Hesus, na aming mapapakinggan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoon. Bigyan mo ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Gamitin mo lamang ang iyong abang lingkod, Panginoong Hesus, at sa pagkatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief, in doubt, pag-antok, cast out in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord! Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! At ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating beloved parents in the Lord, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, ang ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ating pinapabot ang mapagpalang umaga po sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved visitors, sa ating live webcast viewers sa amang dago ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na muli tayong lahat ay tunay na pinagpala, mga minamahal, na talagang muli ay ating mapakinggan ang banal na salita ng ating dakilang Diyos. Ano ba ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay, mga minamahal? Kung ating maalala na talagang tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nung ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung siya, mga minamahal, ay ipako na doon sa cross, mga minamahal, nung time na talagang pasan-pasan niya ang cross, mga minamahal, at habang pasan-pasan niya ang cross, mga minamahal, na talagang siya ay inaalimura, at siya ay talagang nilalati kong mga minamahal. At alam niyo pa, mga minamahal, na habang ganon ang sitwasyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, alam niyo po ba kung sino ang kanyang nasa isip? Ikaw, ako, tayong lahat ang nasa isip ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya sumagang ito, mga minamahal, ay talagang tayo ay manatiling gising, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos ay napakabuti, mga minamahal, at ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal,
Dito po sa aklat ng John chapter 6 verses 66 up to 70. Kindly po pakibasa po. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan Kapitulo 6, ang talata po ay 66 hanggang 70. Ganito pong sinasabi, dahil dito'y marami sa kanyang mga alagad ay nasitalikod at hindi na nagsisama sa kanya. Sinabi ni Jesus sa 12, ibig baga ninyong magsialis din naman? Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may pangako, ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Kami magsampalataya at nakikilala namin ikaw ang banal ng Diyos. Sinagot sila ni Jesus, hindi baga hinirang ko kayong 12 at ang isa sa inyo ay diablo. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. God bless po. Dito po sa ating teksto mga minamahal, dito mga minamahal sa ating nabasa, kung ating pag-aaralan, ating titignan mga minamahal, itong buong chapter 6 mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nagbigay ng atensyon sa mga tao mga minamahal, sa karamihan mga minamahal. At dito rin mga minamahal, makikita natin ng ating dakilang Diyos na siya mismo ang nagsalita dito mga minamahal. Nasa last chapter na ito ng chapter 6, mga minamahal, kung itinuon niya ang kanyang atensyon sa mga karamihan, ay itinuon niya ang kanyang atensyon din sa 12 apostol mga minamahal. Amen. So ang tanong ng ating dakilang Diyos sa 12 apostol mga minamahal, verse 67 mga minamahal, then said Jesus unto the 12, will ye also go away? Ibig baga ninyong magsialis din naman. Ito ang pangungusap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito mga minamahal ay ating bibigyan ng titulo mga minamahal na magsialis din ba naman kayo? Sa umagang ito mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay tunay na talagang nangungusap sa bawat isa sa atin, na sa kabila ng kanyang kabutihan, sa kabila ng kanyang ginawa doon sa krus ng Kalbaryo mga minamahal, ito ang kanyang pangungusap sa bawat isa sa atin. Amen. Kung ating maalala mga minamahal, yung napakaraming tao, mahigit 5,000 tao mga minamahal na pinakain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung 7 tinapay at 2 isda. Doon gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maraming nakakita, kanilang nasaksihan ang himala ng ating dakilang Diyos. Ngunit ang nakakalungkot isipin mga minamahal, sa kabila ng sila mga minamahal ay talagang nabusog, sila ay talagang nakakain mga minamahal. Ang mga iba mga minamahal, they walk away.
sila ay umalis, mga minamahal. Amen. Iniwan nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi sila sumama, mga minamahal. Pero yung iba, mga minamahal, sila ay sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dito sa John chapter 6 verse 66, ang sabi dito, mga minamahal, dahil dito'y marami sa kanyang mga alagad ay nagsitalikod at hindi na nagsisama sa kanya. Pansinin po natin, mga minamahal. Dahil dito'y marami, so ibig sabihin, mga minamahal, yung napakaraming tao, mga minamahal, maraming nagsitalikod, mga minamahal. Iniwan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kabila ng mga nakitang kababalaghan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na during that time, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, He performed miracles. Maraming himala ang kanilang nasaksihan, ang kanilang nakitang, mga minamahal. Ipinakita ng ating dakilang Diyos kung paano siya compassionate, kung paano ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nahabag sa kanilang mga minamahal. At yung mga tao, mga minamahal, decided na sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And they walk with our loving God. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na, praise the Lord! Ang mga sumunod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, they made a decision na sila ay susunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi nila naisipan na sila ay mag-quit, mga minamahal. Sa iyong buhay, mga minamahal, sa ating buhay, mga minamahal, kung tayo ba ay mainit, or kung tayo ay Christian on fire, mga minamahal, ano kaya ang mangyayari sa ating buhay kung tayo ay mainit, on fire sa paglilingkod, pagsunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? At ano naman ang mangyayari if you quit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? So dito tayo sa sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang tanong niya sa 12 apostol, mga minamahal, will you also go away? Ibig baga ninyong magsialis din naman? Yan ang tanong ng ating dakilang Diyos. Ngayong umaga, mga minamahal, yan din ang nais, yan din ang pangungusap ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, na kung tayo ay magsisialis din naman, mga minamahal. Lahat tayo na narito, nagpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat na nagpapatuloy sa ating dakilang Diyos ay magsabi ng praise o Lord. Pero at ating pansinin, mga minamahal, nung ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung kanyang sinabi, tinanong ang 12 apostol, mga minamahal,
na ang kanyang sinabi, will you go away? Pero pansinin natin mga minamahal, ano ang naging sagot ni Simon Peter, mga minamahal? Ang kanyang sagot, mga minamahal, Panginoon, kanino kami magsisi paroon? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tingnan niyo yung kanyang sagot, mga minamahal. Kanino kami magsisi paroon? Tayo bilang tinawag, pinili ng ating dakilang Diyos maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. If we quit, saan kaya tayo magsisi paroon, mga minamahal? Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, Siya lamang ang may salita at buhay na walang hanggan. Amen. Sa verse 69, mga minamahal, ang sabi doon, mga minamahal, ang sabi ni Simon Pedro, mga minamahal, at kami nagsisisampalataya at nakikilala namin na ikaw ang banal na Diyos. Amen. Kilala ni Simon Pedro ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sila ay nagsisampalataya, mga minamahal. Amen. Nakikilala niya ang Diyos na kanyang pinaglilingkuran. Bawat isa sa atin, sa oras na ito, alam natin kung sino ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Dahil kung hindi mo kilala, hindi natin kilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isang tiyak na bagay. Wala tayo dito, mga minamahal. Amen. Dahil kung wala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, kung kayo ay hiwalay, wala kayong magagawa. Amen. Nakakalungkot isipin, mga minamahal, talagang marami ng mananampalataya, mga minamahal, na talagang kagaya ng nangyari dito, mga minamahal. Kung ating titignan, mga minamahal, there's nothing new under the sun. Ang buhay ng tao ay paulit-ulit labang, mga minamahal. Amen. During the earthly ministry ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nabasa natin na marami ang nagsitalikod. Marami ang hindi sumunod, mga minamahal. Sa ating panahon din, mga minamahal, talagang maraming nagsisitalikod din sa kanilang pananampalataya. Hindi na sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Samantalang nakilala na natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, He performed miracles sa ating buhay. Ating napapakinggan ang mga patotoo ng beloved brethren. Wednesday, Friday, at Sunday, mga minamahal. Ating napapakinggan ang kanyang mga ginawang himala, mga minamahal. Na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ipinakita ng ating dakilang Diyos ang mga miracle na yan upang hindi ka maglupaypay, hindi ka manghina, hindi ka mag-backslide, mga minamahal. Amen. Kaya't sa ating buhay, napakahalagang, mga minamahal, na sumunod at magpatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ating basahin, mga minamahal, sa aklat ng John chapter 12 verse 46. Ganito po ang pagkasabi, ako'y naparito
na isang ilaw sa sanglibutan upang ang sinumang sumampalataya sa akin ay huwag manatili sa kadiliman. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat ng sumasampalataya sa buhay na Diyos ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi dito, mga minamahal, ako'y naparito na isang ilaw sa sanglibutan upang ang sino mang sumampalataya sa akin ay huwag manatili sa kadiliman. Amen. So kung tayo pala mga minamahal ay patuloy na sasampalataya sa ating dakilang Diyos, hindi tayo mananatili sa kadiliman, mga minamahal. Tingnan niyo ulit ang sinabi ni Simon Pedro, mga minamahal, sa verse 69. Ang sabi niya, mga minamahal, and we believe and are assured that thou art that Christ, the Son of living God. Naniwala silang lahat, mga minamahal. Hindi lang si Simon Pedro ang naniwala, kundi silang lahat ang naniwala na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, the Son of the living God, mga minamahal. Amen. Yung salita, mga minamahal, yung word, yung salita na believe, mga minamahal, yung salita na naniniwala, mga minamahal, has something to do to commitment, mga minamahal. Napakahalaga na tayo ay mayroong commitment sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung tayo ay sumasampalataya at naniniwala, nandyan ang ating commitment sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil gaya nga ng aking nabanggit kanina, mga minamahal, nakita natin ang pruweba at ebidensya, signs and wonders na talagang ipinakita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Maraming pinagaling na karamdaman, mga minamahal. Wala nang pag-asa, mga minamahal. Tinanggihan na ng hospital, mga minamahal, pinauwi na. Ngunit andyan pa rin na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dahil mayroong kanyang propeta sa ating kapanahunan, walang iba, ang ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Amen. Punong-puno tayo ng kababalaghan, punong-puno tayo ng miracle, mga minamahal. Amen. So, ito ulit, mga minamahal, ang tanong ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ibig baga ninyong magsialis din naman? Ating nakita, mga pinamahal, ang sagot ni Apostol Pedro, mga minamahal, na ang sabi niya, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may mga salita at buhay na walang hanggan. Mayroon tayong kalayaan, mayroon tayong freedom na pumili. Of course, ang pipiliin po natin, ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Nung yun ang sagot ni Simon Pedro, mga minamahal, nagsalita ulit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kay Simon Pedro, mga minamahal, pinaalalahanan siya. Ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanya, hindi lahat ng kasama mo ay katulad mo. Hindi baga hinirang ko kayong 12 at ang isa sa inyo ay diablo. Verse 71, sino ang tinutukoy dito, mga minamahal? Si Judas, mga minamahal. Amen. At sa lahat ng hinirang ng ating dakilang Diyos, sa lahat ng ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang nakakalungkot isipin, mga minamahal, ano na ang nangyaring, mga minamahal? Amen. Ano na ang nangyari, mga minamahal? Samantalang maraming himala na ang kanilang nasaksihan, ang kanilang nakita, mga minamahal. Amen. Ano ang magiging dahilan kung bakit tayo magpapatuloy? At ano rin naman ang dahilan kung bakit hindi ka magpapatuloy, mga minamahal? Punong-puno tayo ng patotoong, mga minamahal. Ang himala ng ating dakilang Diyos. Mismong 2 mata natin, ipinakita ng ating dakilang Diyos. May cancer, may ovarian cancer, may galis, may allergy, may tanig na ang kanyang buhay, bedridden na, mga minamahal, demon possessed, may tumor. Lahat yan pinagaling ng ating dakilang Diyos, ay mga minamahal, upang ang bawat isa, tayong lahat ay sumampalataya at maniwala sa ating buhay na Diyos. Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating dakilang Diyos, wala nang itinago, inireveal na niyang lahat. Ipinakita na sa bawat isa sa atin. Tandaan lang natin lagi ang sinabi ni Simon Pedro, mga minamahal. Anong sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Na aalis din ba kayo? Ang sagot niya, mga minamahal, to whom shall we go? Alam niya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya ang salita at ang buhay na walang hanggan, mga minamahal. Ang sabi niya, naniniwala kami na ikaw ang Misaya. Ikaw ang Son of the living God, mga minamahal. Ang mga apostol, mga minamahal, the same thing ang nangyari sa kanilang buhay, maging sa ating buhay, mga minamahal. Kung ang mga apostol, mga minamahal, nung kanilang panahon, mga minamahal, ay sila ay inuusig. Sila din ay nagsasuffer sa kanilang buhay, mga minamahal. Ngayon naman sa ating buhay, nararanasan natin yan, mga minamahal. Nararanasan mo, nararanasan din natin na tayo ay inuusig, mga minamahal. Andyan ang suffering, mga minamahal. Andyan na minsan sa ating buhay, ikaw ay naproprovoke, mga minamahal. At minsan nga, ang ating beloved loved ones ang nagproprovoke sa bawat isa sa atin. Kaya napakahalaga
na tayong lahat, mga minamahal, ay punong-puno ng pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil kung ikaw man ay inuusig, ikaw man ay nakakaranas, mga minamahal, ng suffering, baliwala ang mga yan, mga minamahal. Amen. At tignan natin, mga minamahal, na nung sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kay Simon Pedro na hindi lahat katulad mo. Dahil mayroong isa na hindi niya katulad, si Judas, mga minamahal. Alam natin na si Judas ang ipinagkanulo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pansinin niyo, mga minamahal, bakit si Judas hindi siya katulad ng 11 disciples? Di ba 12 sila, mga minamahal? Sinabi dito sa banal na kasulatan na si Judas hindi siya katulad ng 11. Bakit, mga minamahal, na hindi siya katulad? Ipinagkanulo niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa 30 piraso ng silver, mga minamahal. Amen. Si Judas, doon siya nakapokus sa 30 silver, mga minamahal. Doon siya nakapokus sa material na bagay, mga minamahal. Kaya niya ipinagkanulo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung sa ating buhay, mga minamahal, kung sa ating buhay Kristiyano, mga minamahal, kung tayo ay nakapokus sa material na bagay sa sanlibutan itong, mga minamahal, talagang tayo ay mapapahiwalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tandaan natin, mga minamahal, na lahat ng material things sa sanlibutan ito ay temporal. Amen. Doon tayo sa eternal, mga minamahal. Amen. Kaya kung ating papansinin, mga minamahal, yung mga nanghihina, yung mga nanglulupaypay, they go away. Pansinin nyo, if they go away, kung sila ay lumayo, mga minamahal, hindi na nila nararanasan ang biyaya, ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Hindi nila maranasan na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay kanyang ipinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Katulad kanina, mga minamahal, ang iba wala dito. Hindi nila naramdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Ang nakaramdam ay tayo lang, ikaw lang, na nandito, na nagsusumikap, pinagtatrabaho ang kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Hanggat ikaw ay narito, hanggat tayong lahat ay narito, mga minamahal, and we work with God, mga minamahal, patuloy at patuloy mong mararanasan, mararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Iyong mararanasan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yun ang kanyang pangako sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay patuloy na nagpapala sa bawat isa sa atin. Hindi yan mawawala, mga minamahal, dahil yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya yung iyong pagdalo, yung ating pagparito 3 times a week, mga minamahal, hindi yan mawawalan ng kabuluhan, mga minamahal. Pag lagi tayong nandito, mga minamahal, nararanasan natin ang banal
na Espiritu ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise o Lord. At last verse na po mga minamahal, kindly po pakibasa sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 7 ng talatay 24. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 7, ang talata po ay 24. Ganito po sabi, mga kapatid, bayaan ang bawat isa ay manatili sa Diyos sa kalagayang itinawag sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Tingnan niyo ang salita ng ating dakilang Diyos. Ang pangungusap. Mga kapatid, bayaan ang bawat isa ay manatili sa Diyos sa kalagayang itinawag sa Kanya. Tayong lahat ay tinawag ng ating dakilang Diyos. Tinawag ka upang manatili, mga minamahal, manatili sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Alam natin, hindi lahat ay tinawag, hindi lahat pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't ang bawat isa na narito ay mapalad ka, mapalad tayo dahil tayo ay isa sa tinawag at pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at upang tayo ay manatili, mga minamahal. Amen. Manatili. Dahil kung hindi tayo mananatili, saan tayo paroroon, mga minamahal? Pag tayo ay hindi manatili, alam na natin ang consequences, mga minamahal. So sa ating buhay, kahit lalayo ka, kahit lalayo tayo, mga minamahal, babalik at babalik din tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil Siya ang buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayong lahat ay tumayo at tayo umabit at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Salamat sa iyo. Aking Panginoon, Jesus, ako'y inibig.
Hallelujah. Napakabuti mo sa amin, Malapino. Wala kaming maigaganti sa mga pagpapala, biyaya, sa patuloy na pag-iingat mo sa bawat isa sa amin, Malapino. Wala kaming maibabayan. Maging ang aming buhay, Malapino. Kulang pa, Malapino. Ang tanging aming magagawa, maialay sa iyong banal na harapan. Ang patuloy kang pasalamatan, Malapino. Patuloy kang awitan, purihin, itaas ang iyong marilang at banal na pangalan. Maraming salamat, Malapino, sa kabutihan mo sa bawat isa sa amin. Nasaan kaya ako, Malapino? Ano kaya ang buhay ko? Ano kaya ang buhay namin kung hindi mo kami inahamagan, Malapino? Maraming salamat, Malapino. Hallelujah! Aming dinadalangin sa mga oras nito, Malapino. Patuloy kami nagsusumamo sa umagang ito. Kailangan na kailangan ka namin sa aming buhay, Malapino. Ikaw ang kahulugan ng aming buhay. Ikaw ang lahat-lahat sa amin, Malapino. Ikaw ang aming kalakasan. Ikaw ang aming tagumpay, Malapino. Kabagan mo kami, Malapino. Palakasin mo kami patatagin sa gitna ng mga pagsubok. Tulungan mo kami na aming mapaglabanan ang aming mga kahinaan, O Malapino. Pagawakan mo kaming mainam hanggang sa muling pagbabalik. Ayaw naming mawalay, Malapino. Ayaw naming mawala sa piling, Malapino. Nais naming maramdaman lagi ang iyong matamis at banal na presensya. Sa pagdalatang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wally Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Dalawang kamay itaas, problema sa pinansyal. Meron tayong mga loved one na nating ilapis sa paanan ng ating dakilang Diyos, itaas ang dalawang kamay. Sambitin po natin, mga minamahal, lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, pananakit ng ulo, panlalabo ng mata, sanhi ng katarata, cancer, leukemia, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, liver cancer, ulcer, cast out in the mighty name of Jesus. Panlalamig, panlulupaypay, panghihina, cast out, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin pong ipalakpak muna ang ating mga kamay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo tatalon, mga minamahal. 3 times. Sabay-sabay po, mga minamahal. 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah. Para po sa ating po mga minamahal, mga bisita, ating mga minamahal, mga beloved viewers, amen. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin na ating pinakamamahal na Jesus ay nag-iisang Diyos. Bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, mga kalikuan. Magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin ito muli pang babalikan.
Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung maging tunay na anak ng Diyos. Amen. Tayo po inilikha ng mahal na Panginoon. Lahat po tayo nilikha. Subalit hindi po lahat ay binigyan ng karapatan o kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Ikaapat po ang bautismo sa Espiritu Santo. Kanina po habang umaawit po ang ating pong mga pinagpalang mga awit, Beloved Jesus, Finest Generation Choir, sa kalagitnaan ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang ibang mga minamahal ay nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultayan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay ating mararanasan, mga minamahal, kung tayo po'y magpapatuloy sa ating pong paglilingkod ng may katapatan hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin na ating mga kamay, ipikit ang ating mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong lingkod. Mahal na Panginoon, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong manalangin, hallelujah, hallelujah, o dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda, marami pong salamat, Malapino, sa mga kaluluwa na ibinigyan mo ng pagkakataong makalapit sa iyo. Kabagan mo po sila, Malapinoon. Ingatan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kalamamahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa, salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sumuling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. And praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po manamahal ay dadako na po manamahal sa mga mahalaga pong announcement. Hallelujah. At laging pinagbibilin po ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Na wag po talaga nating kalimutan lagi manamahal ang dumalo lagi sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At dumalo lagi 3 times a week. Lagi ang pinagbibilin, minamahal, at laging pinapaalala sa lahat, minamahal na laging dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal Panginoon. Laging bilin natin ng ating mga magulang sa mahal Panginoon na natin nais makasiguro sa kaligtasan, talagang dumalo 3 times a week, minamahal. At ganoon din minamahal, huwag din natin kalimutan, hallelujah. Bukas po minamahal ay talagang muli ating pagtitipon muli sa ating mga minamahal na kapatid po natin na talagang malapit po sa atin. Talagang atin silang paalalahanan minamahal. At talagang lalo na po sa mga matatagal na po na hindi po dumadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, atin po silang i-remind sa mga kabutihan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. At maging sa ating mga loved ones na atin talagang hayuan sila minamahal. At talagang laging ating pinag-aralan nga po minamahal, talagang kailangan humayo ang bawat Kristiyano minamahal. Lalo ngayon minamahal, katatapos lang ng overnight, talagang may dagdag kapangyarihan minamahal, talagang pwedeng humayo minamahal. Ito ay grabing pagpapala po sa atin minamahal. Kaya wag laging natin kalimutan, talagang i-share lagi ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. At ganoon din minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na kababayan, hallelujah, na talagang samang kayong dako, hallelujah. Dahil tunay po minamahal ang
gawain ng Jesus Miracle Crusader nasa buong mundo na po minamahal, talagang inyong hanapin na malapit po sa inyo. Talagang lumapit na po kayo sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Upang talagang magkaroon ng pagkakataon minamahal, talagang makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito'y grabing pagpapala, lalo na nalalapit na po ang pagbabalik ng dakilang Diyos. Ang kaligtasan ay ngayon. Hindi pinangakong bukas, kundi ngayon minamahal. Kaya tumanggap na po minamahal, maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na mga kababayan na malapit po dito sa lugar ng Dako ng San Carlos, hallelujah, Pangasinan, hallelujah. Meron pong regular na pagdadaos ng gawain dito sa lugar ng San Carlos dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Nagdadaos po dito ng banal na gawain. Ang schedule of services po minamahal ang ating general worship. Every Sunday po minamahal ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ating general worship, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating midweek service po minamahal tuwing Miyerkules, alauna po ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Tuwing Miyerkules po yan, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. At ganoon din ang ating schedule po ng ating overnight prayer every Friday, alas 9 ng gabi ng Biyernes hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Kagaya po ngayon minamahal, yan po minamahal ay talagang lagi pinapakiusap din ng man of God na talagang tayo dumalo sa banal na gawain, lalo na sa overnight prayer, dahil ang katumbas po niya ay 3 days fasting sa kapangyarihan po minamahal. Yan ay magiging power po natin, lalo na sa paghahayo natin, hallelujah. Yan ay talagang napakainam na mahal. At lagi din natin huwag kalimutan na mahal, idaan lagi ang 10 piso, 5 piso, maging sa support po natin para sa po radio at TV program na mahal. Tunay na minamahal talagang na yan ay nagagamit ng gusto ng ating dakilang Diyos para sa ating mga minamahal na kababayan na talagang hindi na makatulog sa kanilang mga problema. Nandiyan minamahal talagang kapag binuksan nila kanilang mga radyo at TV, lalo kung sila hindi makatulog minamahal, tunay talagang sila ay makakarinig mga pagpapalang yan sa ating radio at TV program. Kaya talagang natin kalimutan suportahan lagi yan at upang talagang manatili yan at talagang pagyamanin pa ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At huwag din natin kalimutan panoorin every Saturday ating TV program sa PTB 8. Hallelujah. Dahil lang nangangaral po dyan ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Almeida. Ganun din natin ang Assistant Pastor Assistant Pastor Linus Almeida. At kuminsan ang ating beloved Minister Willie James Manumahal. Hallelujah, sila pong nangangaral dyan. Hallelujah. Talagang ito ay grabing pagpapala na talagang maging sa ating mga anak talagang upang kanilang makita talaga na tayo kung gaano tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah, talagang lagi nating sinasabi din minamahal, maging sa ating mga minamahal na kapatid, kung meron may problema sa atin, hallelujah, lalo sa ating mga beloved sisters at na nais idulog, pwede po lumapit sa ating beloved sisters information. Hallelujah, sa ating beloved Ate Vines, hallelujah, ganoon din sa ating mga beloved brothers, hallelujah, pwede po lumapit dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen, praise the Lord. At right after po ng ating closing prayer and mahal, meron po practice ang ating beloved adults choir at ganoon din ating beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At kung may additional po pong announcement, ate, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po tumayo na po ng mahal at upang tayo magpasalamat na po sa ating dakilang Diyos sa tagumpay na banal na gawain sa magdamag. Ang kapurihan pagpapasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon, hallelujah, sa ating beloved elder para po sa ating pagtatapos sa ating beloved elder Brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord.